lugar ng Mandawi, Cebu City ay may isinilang noon na tila nasa kapalaran na ang pagiging kampyon. Kaya naman lumaki itong magaling at determinado at gaya ng karamihan ay sinusundan din niya ang iniidolo sa larong suntukan na si Pacman. Gustong sundan ang yapak ng idolo kaya naman bata pa lang ay talagang nakitaan na ito ng magandang kapalaran. Bagamat di makikita sa katawan nitong payatot, ang pagiging malakas ay talagang may galaw at lakas naman ang mga kamao nito kaya sakto sa kanya ang bansag na bomba. Ito ay si Christian Aniadas Araneta, matunog sa tinga ng mga boxing fans. Patpatin tignan pero ang suntok nito ay kilala na parang bomba na kung tumama ay paniguradong may paglalagyan sila. Taong 2013 ay pinasok niya ang professional boxing. Nagkaroon ng sunod-sunod na panalo. Nakuha ang Philippine Boxing Federation Light Flyweight title taong 2015, WBO Oriental Light Flyweight title taong 2017 at ang WBC Asian Silver Light Flyweight title taong 2018. Tila nanalaitay sa mga ugat niya ang dugong kampyon at talagang bagay sa kanya ang bansag na bomba dahil halos lahat ng mga nakalaban niya ay kaniyang tinumba. Stance, kita mo, dinadahan-dahan niya pasukin. Oh, yun nga lang, knockout. 2019, sa kanyang unang laban sa labas ng bayan, ay nalasap niya ang pinakaunang talo sa kanyang karera kontra Mexican champion na si Daniel Valladares. 2020 naman, nakuha ang pangalawang talo kontra African champion na si Sivinati Nanchinga na ginanap sa bansang Afrika, pero marami ang nagsasabing nadaya daw si Araneta. Pinabagsak niya ang African pero natalo pa siya sa laban. From South Africa, Sivinati! At dahil dito ay tila muling nagising ang natutulog na bomba sa pagkatao ni Araneta. 5 sunod-sunod na panalo ang ginawa at 4 pa dito tinapos via TKO. Isa sa mga 5 laban niya ay noong taong 2023 na kung saan isang nakakagulat na performance ang pinakita ni Araneta. Dayong Thai boxer na si Jack Rawat Madjongin ang nakalaban niya at dito di lang basta-basta tinumba ni Araneta ang nakalaban niya kundi pinasuka pa. Trunks itong si Christian at especially coming from a fighting pinag-aaralan ng isa't isa sa first team. One of the best lightweight. Almost di ba? Connected with na pa ng kalaban itong si Christian Araneta. Oo nga, alam ko hapon pa sa inyo ng Thai fighter. Kala mo talagang matapang, mamong-mama pero sa loob, sa labas. And that's the duality of boxers. But hindi natin alam yung Thai fighter. So again guys, this is a 10-round fight. The Thai fighter. Ganda ng sidestep ni Araneta doon. Another body shot. Muscle memory. Sa ano pong laban? Anong straight na yan? I've seen that. Mixing it up. Ganda ng mga katama. The body. Sabay ano? Balikan. The good thing about Christian is not rushing his attacks. Okay, si Christian. Nabati ulit. Kasi baka mamaya Baga. Tapos. diba? Nakakagulat ng mga tirasi ni Unless. And we are not looking for that. We're looking for a good fight. Uppercut and right now I'm looking at the rin ng malakas. Maganda lang price. Good body shot from Christian. That's a liver shot. I think yung tayo ni Good left hand. Ding it. Another one. Pero he hasn't done that. Main event. Again, looking to get close. Itong type. And that's why Christian Araneta. Napipilitang pumasok yung tayo. May itong lateral movement. Good right hook. That one is not tapping. The footwork and the defense of Christian, the Thai fighter could not fight. We need more jabs. So that's good. That's a Hindi
straight. Yung opponent niya is Left or overhand. yeah, yes. Hindi pa tayo nakakita. Talagang nasasaktan itong tayo. Good. Short right hook. Next sit up there. Delikado din tong tayo. Ano? Huwag muna. He will go for Bound. Isa daw. Good right hook. Corner. puro snap yung I don't know something special about that left straight kick. Diretso. That is right again. Christian Araneta's accepting the snapping jabs again. There. Goodness. bilis kasi ng kamay. Yep, he's trying to set up again the right advice. Easier said than done against Christian Araneta. Defense, attack, and sacrifice. Wala ka nang ibang choice. So if you want to take big risk, so if it's for you, I'm just gonna risk it. Go inside. So chakra mo, 1 to 9. Hirap yan. Then do the counter punch. Hindi ka makapasok, hindi ka makagawa ng counter punch yan. Ayan, medyo nagkakaroon na ng participation yung crowd. Pag-chat mo, pinapala, kanina pa yan, Medyo nasasaktan siya, nakikita mo sa facial reaction. Nice one! That's what you were saying! Hey, that's what you were saying! Finally! And I think he's throwing up. Hey! He's throwing up blood. Nagsuka na. Tapos sa laban. I think hirap to. Nagsuka talaga natin yung doctors and At nito lang Enero ay isang young Pinoy prospect naman ang kanyang kinasahan. Ito ay ang hard hitter at nagmula pa sa pamilya ng mga boksingero. Ito ay si Arvin Magramo. Importante ang laban na ito para kay Araneta dahil ito ang susi para mapalaban siya sa isang world title at posibleng ang makalaban niya ay ang dating nandaya sa kanya, ang Afrikanong si Nanchinga. Kaya ginawa ang lahat sa training, binuhos ang lahat sa laban, sinindihan ang bomba sa kamao at ayun, unang round pa lang sa laban niya kontra Magramo ay lukapa na agad ito. Hammer goes down. Wobbly legs. Working on wobbly legs. In the red corner, Christian Araneta. This is for 12 rounds in the 108-pound division. This is your IBF Eliminator bout. You know, and trap Araneta. Araneta circles out to his right. Magramo standing 8 count. John, the punches you don't see are the ones that will knock you down. That's right. That's exactly what happened in this. Magramo goes down. Wobbly legs. Working on wobbly legs. It's over. Everyone is on their feet. Isang patpatin na walang halos naniniwala noon na magiging kampiyon o mapalaban man lang para sa world title, pero ito na, world rated na at nag-aabang na lang ng kalaban para sa titulong pandaigdigan.